Programa sa kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa anuman nga isyo kag performance. Police Files. Bawat yan tag sa Domingo. Dili lamang sa Aksyon Radyo. Kagkaroon, yari ang inyo, Anchorman. Mayong hapon, Bacolod, Negros Oriental, of course, ang ato sining makaaksyon tagpalamati sa dabok sa katagatan ng Isla Sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Coto Malabutan, sa itong broadcast. Liwat ka mo namon nga ginabiyabi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Police Files, 30 minutes nga programa sa itong kapulisan sa Bacolod, kag Negros Occidental. Opdan kita sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, kag Broadcast Engineer Oliver Pason. Ang alagad ang Korman sa Action Police Files every Sunday, Action Eric Magbanwa. Now, karon nga hapon ginakalipay naton nga mga bisita naton pagi sa telepono, ang bago nga hepe sa Escalante City Police Office in the person ni Police Major Jake Barela. Very workaholic, very energetic nga Chief of Police Escalante. But before kita guro mag-shoot ang question sa iya, tagaan na ligwa nga makapanamyaw siya sa tumatag panamati. Karon nga po, specialmente sa mga pumuluyo sa Escalante. Major Jake Barela, sir, mayong hapon. Welcome diri sa Action Radio. Yes, sir. May hapon sa talaga pagpalamati sa ating programa. May hapon sa ating tanan. Sir, prayo sa imo assignment sa Escalante, din ang pinakaulihi mo nga unit na serbisyuhan, Major? Bilang Chief of Police, sir, ang ulihi ko nga na servisyon yung Hinigaran ng PS. And before election, amot sa narinig ko sa Hinigaran, natin ko sa NOCPO. Okay. Ako ang nag-check sa investigation. Aha. And after that, may order ka na from PD nga isailo ka na sa Escalante. Yes, sir. Nag-effect na ako ng order sa July 1 lang. Okay. And are you surprised sa si mo sinibag-o nga tasking nagtupa ka sa syudad sa Escalante, Major? Na-surprise ka sa sang imo bag-ong assignment? Yes, sir. Kasi wala mong na-expect sa nga makatagili sa sir, sa makatagili sa Escalante. So, pagdating sa order, sir, na-surprise lang po. May nag-endorse ko sa akong dire na mapunto sa Escalante City. Sino ka na siya naging busran mo da? Si Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Si Diciar sa Bonsel do Region 3 na, no? Yes, sir. Yes, sir. Nag-doon niya order doon sa junta mo. So, mo daw pero sige na agitaso, sir. Doon nag-delete pa niya paghalin sa Escalante. Okay. So sa pagpungko mo na dahil sa Escalante, ano kitang ginhibo mo gid una, Major? Basically, sir, accounting personnel, ito, tanong ko ano ito, sino mga personal pinakabili ko personal na sa Escalante. Yung istorya ko ang kada section chief, kung ano mga problema, kung anong makakulangan sa opisina, afterwards, sir, nag-participate kami yun. Aha. Sa imo, sir, nga organizational charge sa PNP sa Escalante, may mga ginbungka kada or as is lang nga ilang posisyon kaga trabaho? So far, sir, as is pa man lang, kay yung baga, sir, pangapak ako, wala ko pa kaya tayo isang first-hand information about sa mga personal do. Pero mga pinalakadyo, sir, nakita ko mo kung ano mga kakayahan sa mga personal do. Okay naman. Siguro wala ka sa bagoon pa. So, ang ilang trabaho, sir, as is lang? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Medyo may jutay lang revamp. Pero definitely, hindi makapekto sa operational sa Escalante. Manpower-wise, medyo sufficiente man ang atong personnel, Major? Yes, sir. Yes, sir. Sufficient. Tapos, maayos mo silang spota sa local government. Actually, sir, sa June 30, nagbalik naman din yung mga pulista sa bagong station na binatag sa local government. But siningon, sir, pagpungko mo gida, timing gid, bago nang imo dira nga police station? Yes, sir. Nagbalin yung mga tropa, sir, sa Petsa 30.
So pag focus ng July 1, sir, ari kami sa bagong building. So, ang building sir halos kulo kompleto naman da. Yes, sir. Tapos may si Mayor, may ginapaobra pa man yung mga facilities din sa likod sa stasyon, nabakas ang mga tropa, kaya ang ibang pang facilities ay mag-cater sa ating mga kapisan. Equipment sir, office supply, ang aton nga mga PNP vehicle, kamusta sir? Do okay man? Sa PNP vehicle, sir, wala pag pinakite. Naging donate pa ng LGU, sir, do tatlo ka mobile. So, talang sir, layo ang spot na sa local sa ating kapulisan. In terms sa aton nga mga gasolina da nga nangin problema man sa iba nga police station dira Gorosimo sir daw okay kit ang imo dira nga mga gasolina da. So far sir, okay man sir. Kailangan mo nga nga i-manage ang gusto. Kasi kung na-mismanage mo sir, kailangan magkulang ka din sir. Kaya ginatamo pa rin silang pagdaklak ng operation sa ating login para mabagit naman silang nagkakaigo ng mga fuel. In terms ng communication, office supply daw, why nagit man problema da Major? Yes sir, very lang sir yung problema nito sa bagong stasyon kasi ang telecommunications sir nga ng signal double bridge stop sir kaya arguments may asendas so medyo awa-aw din sila nagka-limit lang layo sa tracker so wala kong sinagsungayon yung signal dapat na bridge stop. So may plano ka nga ipalabot mo ni kay Mayor, butakan ka mo daw sang wifi, abida, etc. nga magamit sa inyong police operation? So kasi maka-istorya ko ng taga City Hall. Pwede na paagi sa ma-boost ang signal dito sa area sir. In terms sa security, sir, sa aton nga police station, why man problema? So far sir, wala man to nakita nga mga problema sa security. Ano lang sir, kinabit pa ko lang kadagabi kasi alit kami sa may tungasyon sir, wow, di sir, magdaw ko bakante. So ginagbitak ko lang sir. May mga nakontak lang ko sa mga army Andres may second manager na dauglan kung dati Dabante di daw. Very good, very good. Hindi na tayo mga sir, kumpiyansa, no? Yes sir, yes sir. Ito, budlay ko sa salig-salig pala? Yes sir. May makontak lang sa mga army sir na kung saan may mga sakman din nga ugnan sa aton. Kasi balad naman sir na medyo mainit ang Israel sir. Ano mga specific instruction ni Mayor kasi mo pagpungko mo gid Major? So far sir, basically natin yung peace and order, war against drugs, kay samtang the best ang naglagas na sa banya, sa kalugar, pud na silang peace and order So, ano na pangabi ni Mayor sir na stop na patrolya sa area para ma-prevent ang mga hindi criminal sir na hinos ang hindi ka mayaan. Kag may araw pa ito sir, siguro ginakabig nga drug-cleared barangay sa Escalante, ano? Yes sir, ako lang ginapaktak sa akin nga operations ito sir para mapintig mo siya kung dito may problema mga barangay. Para makasustain sa natin yung mga operations. Personally, anong assessment mo sa drug da sir sa Escalante as of now? As of now sir, may mga street level pa na mga drug users, last users. So, subject for validation sir. Basic na one of these days, maka-score na kami sa aming war against drugs. Yes, so kagati ang Escalante sir, dama matada mga coastal barangay, may ara matada siguro sir local ports, no? Yes sir, yes sir, yes sir. And siguro sir, natap mo naman siguro mga membros ng Coast Guard sa pagbulig kampanya kontra droga? Yes sir, actually sir, nag-take post ko isang Lunes lang. So wala akong libit na mayo ang
sa ating mga counterpart, as well as friendly forces sa area. So, may district, sir, libutin ko sa trans para maka-participate mo ko sila. Ang aton sir nga mga barangay captains dati kinanglanon taman na ila kooperasyon sa imo dira kampanya kontra droga. Yes, sir, yes, sir. Oo. Sige. So, may ano ko lang, sir, nag-coordinate mo ko sa mga JLG. Basic next week siguro, sir, magkaroon siya sa mga liga ng barangay meeting. Masikin ko, sir, para ma-istorya namin sila ang party sa Peace Order. Yes, okay. Importante gina nga ang ato nga barangay mabulig man sa kampanya sang droga, hindi lang kontra sa hindi lang sa pulis kundi tanan sila sir involved gid ay. Yes, sir, definitely. Okay. Importante ang papel nila dira sa pagkampanya kontra droga nato sa Escalante. Yes, sir, ito ang ating barangay drug clearing program, sir. Yes, hopefully sir, dugang-dugang ang trata nga atol barangay nga mapaidalom sa drug cleared barangay kernel. Major. Yes, sir. Magparang ginagawa ko namin doon. Comes na magkaroon sa liga ng barangay meeting. Kaya na-check mo naman guro sir ang mga drug watch list nga record sa aton PNP sa Escalante, Major? Yes, sir. Nakita ko lang nila mga record. So, basta kung walang justice, so God bless me, basta penetration kami. Ini nga bulan sir dog declared ini nga PCR month, siguro may mga naka-line up kami mga programa kana dira nga siguran sa Escalante, Major? Yes, sir. Bali, ang amin na obra, sir, top kami sa local government. So, may na mobile kids ang estudyante. So, this is a collaborative effort sa local government unit as well as the PNP to reach out those barangays na malayo. Nag-provide din siya sa mga the community pantry, sir, as well as feeding programs sa mga recipients. Kag hindi may malipot sa aton sir nga ang Escalante may mga mountainous barangay dira siguro ang natawag nga sighting siguro hindi iba naton dira mapaiway, Major. Yes, sir. Muna sa mga konsento, muna sa nga one of these days na coordinate ko sa ibang sir nga mga friendly forces. Ano to sir nga aton nga mga friendly forces nga rata sir magluwas ng army may mga detachment dira sang PNP man? Yes, sir. Bali, may detachment din aras may Mabini. They provide din sila sang local government ang ilang mga detachment. Well supported na sila sa LGU. Army ang arat na sa inyo sir, no? Yes, sir. May sinigil sa army. Batalyon o kung company sa army sir? Ang director ang company din diya, sir. Okay. So damo-damo man sila sa mga tropa no? Yes, sir. But may aring sir nga situpat nga BJNP. So, halos kami sila overlooking kami sa BJNP. Okay. So, makabuli din sa atin sa terms of Peace Order. Very good. May arak matadara coastal barangay, masalika coastal barangay, ang palangitan asang tao da, pangisda, siguro sa mga illegal fishing da, campaign natin da, papakuron taman. Yes, sir. Actually, may ginapropose may mga proposal na si Mayor na magtutod siyang Peace Order nga office. They man by siguro mga retired mga uniform personnel para to look over dun sa mga ibang pang aspects ng Peace Order, sir, na pwede nila makover pa ng PNP. Yes. So, may mga force multiplier leader si Mayor, din na-propose mabulig sa atin sa Peace Order, sir. Very good. Kag of course ang mga dati nga directive sa aton nga CPNP sa aton nga mga personnel sir siguro dapat i-re-echo tagid na sila, Major. Yes, sir. Ang kami naman din sa lower unit, sir, kung anong yung directive sa higher quarters, kailangan kami dito sa lower unit. Nakaalam sa mga directives na ginahatid nila. Yes. Halimbawa, tamang bihis, ang cleanliness, yes, no?
Ang, Ang sir ang mga ICT program ni CPNP, sir. Oo. Ang mga skalawag sa PNP ta kanang na pangpapason ta na major ano? Yes, sir, yes, sir. Okay. So far, sir, wala mo kanina na monitor sa mga tropa. Siguro, we will keep on, sir, monitor. Kung mayroon ng sir. Aside sa illegal drug sir, ang inyong ginatutukan, ang illegal gambling man, ang mga panahor sa mga barangay, especially ni pabulang sa ito, problema gini sa atong mga chief of police, Major? Yes, sir. So far, sir, bin-review ko man di ang mga, ang mga accomplishment sa mga previous sa COPs. May mga dapat nila sa gambling. To include, may mga numbers game. Tapos, ang mga baraka sa tambulang sa mga outskirts ng barangay. Okay. Aha. So, dapat itap naman na siya nga itong mga barangay official ni sa mga hinterland barangays kada layo na gid nga responderan dayon sa police nato, no? Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Bali, amo na sa nga ginapabakod namin sa namon ng mga, mga BIPAC. As well as ang case number nga counterpart sa PNP sa barangay. Para kung may eventuality, makareport sila sa amon, sir. Kung maka-responde kami. Ang isa man siya sa gina-drive sa atong kapulisan nga programa, muning kampanya against loose firearms. Wala ito kadamo, gisang mga armas mong sa Negros, kada wala pa ma-account sa atong kapulisan, ano? Yes, sir. There is sa Silante, may mga firearms holder na may expired na sir na lisensya. As well as sila pa nakakuha sang LTAP. Okay. So, pinakadto ni sa namon nga mga personnel, sir, para equal na to. Pero hindi sila ka-renew sila nga lisensya, hindi nakakuha sa LTAP. Di ka deposit ng firearms sa amon nga sa office. Para kung makarenew sila, ibalik namin sila ila. Oo. Kag namin pagkat sir, kung idalon ito ang programa sa LTAP sa Escalante, ano? Karaban. Yes, sir, yes, sir. Actually, sir, sa datap na kami din, sir, sa local nga, radio, sir, Oo. para ipaalintong lang, sir, sa July 20 to 21, Oo. may LTAP karaban, sir, sa Cadiz. Okay. So, nawagan din ako, sir, na tumatawag na may mga holders of firearms. Hindi ka na-avail di LTAP karaban sa gym sa Cadiz. Ano na sir nga pizza, sir? Ang naka-schedule, sir, is 20 and 21. Aha. So, pwede ka kadtong taga Escalante sa Cadiz, sir? Yes, sir, definitely. Aha. Okay. So, one thing mo, sir, isa pagid kang ina-drive nato ni may mga programa ka man din, sir, sa aton nga mga kauturan nga may mga armas nga daw, programa nga daw, bugas, baylo armas, daw mo na ba, sir? Yes, sir. Best practice sabi, sir, sa levels of central PTO, those who are holding, mapaltek armas, sir, loose firearms, pwede nila sir magdala sa opisina, i-surrender nila, and we will provide siguro, sir, mabugas para sa ilang pabuya. Oo. Para sa armas baylo bugas, sir. At least may encourage pa sila, sir, no? Yes, sir. Nung pag-abot niyo, sir, may nagiging adlaw, may nag-surrender na sa mga lupat na nasulpak na, sir. Oo. May 38 kung nag-surrender. So, ako na, sir, emerging best practice na, sir, sa Silante CPS. Ang isa pa sa mga ginakampanyahan sa atong kapulisan sa mga COP na ito, nining mga wanted person, bala nga may mga warrant of arrest, Major? Yes, sir. May mga, sir, may mga listahan sa mga most wanted. So, definitely, sir, gina-walk out na sa ating yung mga intel operatives. One way or another, pag-ibig naman sungka, sir, belong ang dalo, i-capture. Oo.
Nami gina kay damo pa sa mga wanted persons sir nga naga-operate diri sa aton sa Negros nga iban na naga-engage pag sa iban nga mga illegal activities sa Major. Yes, sir. Hindi ka manigat kay ang iba na sir, may mga criminal minds ng gitno. So, doon lang ba sila nga ang hingog na sang krimen. So, that's why nga we have to intensify the arrest of mga wanted person. Oo. Nami gina no kag siguro sir may mga awards ba nga nakuha ang Escalante Police in terms ng accomplishment sa atong kapulisan na Major? The last time, sir, may sir mo kung may mayor sa earlier months, naka-recover yung Escalante together with the PIDEA, sir, celebration with PIDEA, na lumakigot ng Shabu, sir. So, ang Escalante SPS, sir, na awards sa region, sir. Okay, sige. May mga ara ka man sir mga programa nga sports para sa atong kapulisan para ma-maintain ta ang ila sila ikayong lawas sa Major? So for sir, pinapakrap pa sa mga program ng aking mga PCR, PNCO, to do the same. Itap namin sir ang siguro, matap namin sa mga barangays para we have a friendly game sir siguro. Pagkahiwapan dito sa Islamic. So, magdama namin sir ang program. Oo, mga magsumbat ang pulis na, magbulo basket pala, Major? Yes sir, yes sir. Kaya para ma-maintain taman ang waistline sa ato kapulisan, nga daw mo man ang concern sa ato kapulisan, sir? Yes sir, yes sir, yes sir. Sige, namin gina nga mga programa, no? Daw, sir, going back sa bago mga police station, may dapat ka ba nga i-innovate, sir, para mangin gwapo pagdating mo police station, da? So, for sure, may mga ongoing projects funded by the local government. So, matama sila. Barracks ng PNCO, Mess Hall, Mess Hall. Oo. Ang completing pero sa ating gawin. Ati mayo gina sir nga mga programa no. Anyway ti ang aton Escalante sir daw naga-boom naman dara ang mga negosyo da nato no. Ito nakita ko talagang Oo. ang araw sa Indiana expansion proper nakita ko sila Okay. Sige. Sir, hindi na ko magdugay. Our time is limited, no? So before we went up, karon nga po sa interview nato, may gusto ka nga i-appeal sa pumuluyo sa Escalante, Major? So sa mga pumuluyo sang ibang bulahan, sir, ang Silang City, ito nga may po, sir. Ang ilang kapulisan, tabangan nila, sir ba? Tabangan nila para araw ng case order dito sa Silang City, ma-appeal na to. So, sila mga problema, participate to approach the police officers, we are much willing to extend our help. Okay. With that note, ang Action Police Files, magatakop ini temporaryo, balik ini next Sunday, same time, same station. Opo diri sa tumatangkal parte sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, kag Broadcast Engineer Oliver Pason. Opo sa atong bisita, my good friend, si Police Major Jake Barela, very workaholic, very energetic at Chief of Police, sang Escalante City. Ako naman, si Action Eric Magbano, nagasari, salamat gid sa iyo pamamati. Tugtog sa Pasado Domingo, happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.